Ito na naman, bumili naman ako ng mga pamalupitang raincoat. Panis na naman yung mga tropa ko dito. Siyempre, inggitin ko sila dito. Tamo, di ako mababasa. Meron pa yung hairnet kung gusto mo. Tapos yung cellphone mo stang. Di yan nababasa. At ito dumating na sa akin yung white. Kasi white yung order ko para mas mahangas pants na paniso. Kita mo ba yan? Nababasa ba? Hindi naman ako nababasa dyan eh. Kompleto yan, men. Taas tsaka ba? Tapos tingnan mo, nakatahi pa yan. Kaya hindi agad mapupunit kahit sobrang lakas ng ulan. Kaya testing mo na, bigyan mo na to, pre. Tingnan mo na siya. Comment section yung link. Solid na solid dyan, pang tag-ulan yan. Grabe. Hindi ako nababasa dyan. Tingnan mo.